So, today guys, i-bike check natin itong bike ng tatay ko. Let's go. So, simulan na natin. So, ang una-una sa hiking frame is Mountain Peak Ninja 2 na size medium lang din. Hindi siya ganun, medium lang yung kinuha namin sa kanya kasi hindi man ganun katakaran si Papa. So, sa kanya. Ang fork niya is Monitor Marvel na remote lockout na pang 27.5 na kulok. Ang handlebar naman niya is ABR na 800mm kung di ako nagkakamali. Mountain Peak na short stem. Ang saddle naman niya is Origin 8. Ang seat post niya is Mountain Peak na manual dropper post. Ang seat clamp niya is Mountain Peak rin. Ang group set niya is SRAM SX na naka 1x12 na merong 3040 na chainring sa harap, tapos ang cassette niya is 1150p. Diore yung brake set niya, kasama na rin yung mga rotors. Wingman yung rims niya, tapos ang spokes niya is weapon. Ang gulong niya is Maxxis na Ardent Race na 27.5 by 2.20. Hubs niya is Maverick Big Tipper na ratchet type. Tapos ito yung sound check niya. Sa accessories naman, meron siyang top shop bag na Aerowick 287. Ang battle cage niya is kettle lang, pero hindi lang to basta battle cage guys, meron pa siyang dalawang features. So kung gusto niyo akong gumawa ng review about dito sa battle cage na yon, comment down below.